And now, it's time for SPG, as in Super Pagganern Secret Files. Sumabog ang sa shorts ko at iba ang pinagbintangan. Itago niyo na lang ako sa pangalang Mia. Grade 2 ako noon. At masasabi kong hindi maganda ang nangyayari sa akin ng panahong yun. Dahil madalas, inaaway ako ng mga kaklase ko. Kaya wala rin ako masyadong kaibigan sa room namin. Minsan pa nga, parang ayaw kong pumasok sa eskwelahan. Kasi, wala naman akong kaibigan na magtatanggol sa akin kapag ako ay inaapi. One day, parang ayaw ko nang pumasok sa eskwelahan. Pero pinilit ako ni Mama. Kaya napilitan ako. Malapit nang mag-uwian noon, nang biglang makaramdam ako ng kirot sa tiyan ko. Sumakit ang tiyan ko. At nung hindi ko na kayang tiisin pa, kasi sobrang may bubulwak na at lalabas na sa aking puwetan, tumakbo agad ako ng banyo. Lumingon-lingon ako sa paligid. Walang nakakakita. Pero wala pa ako sa pintuan ng banyo. Sumabog na ang gearbox ko. Pero buti na lang, walang nakakita. At buti na lang din, nakadoble ako ng shorts. Kaya hindi nahulog yung gearbox ko. Dali-dali akong naglinis ng sarili ko. Kaya lang, may problema ako. Saan ko kaya ilalagay yung shorts ko na merong gearbox? So, naisip ko lang at ito na rin ang ginawa ko. Total, nalinis ko naman yung sarili ko. Lumabas na ako ng CR at kinuha ko yung bag ko para doon ko ilalagay yung shorts ko na merong gearbox. So, ayun na nga. Nailagay ko na yung shorts ko na merong gearbox sa bag ko. Kaya paglabas ko ng banyo, sinabit ko na agad yung bag ko sa harapan ng upuan ko. Tapos, maya-maya pa, nangangamoy tae na. At yun na nga. Sumigaw yung isa kong kaklase ng, "Ang baho! Amoy tae!" Siyempre,
Sa pagkakataong yun, sobrang kinakabahan ako. Kaya ang ginawa ko, kunwari, inaamoy ko kung saan nanggagaling yung amoy ng Jerbox. Nang biglang lumapit yung sumigaw kong kaklase sa upuan ko, hindi na ako makakilos sa aking pwesto. Sobrang namumutla na ako that time. Kasi akala ko, nabiso na ako, naamoy na ako. Pero, akala ko lang naman pala. Kasi, ang inamoy niya ay yung puwet ng nasa unahan ko. Siyempre medyo kabado ako kasi dun ko nilagay yung bag ko. Oo. Isinabit ko yung bag ko sa harap ng upuan ko. At ang kaklase kong nasa harapan ko na inuupuan, ang upuan yun ay si Baby. Ilang segundo pa, sumigaw na nga ang kaklase ko ng, "Ma'am! Si Baby yung tumae!" At nagtawanan na ang mga kaklase ko. Sobrang naawa ako sa kanya kasi tahimik lang siya. At sinabi sa kanya ni Ma'am, "Baby, maghugas ka ng puwet." Nung sinabi ni Ma'am yun, mas lalo pa akong naawa sa kanya. Kasi pumunta siya sa banyo kahit hindi naman talaga siya yung Jumerbox. At ako naman talaga ang may sala. Kaya ang ginawa ko, pumunta din ako ng banyo. At kumatok ako. Binuksan niya yung pintuan. At sinabi niya sa akin na, "Dun ka na, Mia. Maghuhugas lang ako ng puwet." Pero ang sabi ko na lang sa kanya ay, "Tutulungan kita. Huwag kang mag-alala. Hindi ako katulad nila." At ayun nga, tinulungan ko siya. Binigyan ko siya ng isang tabong merong tubig. Naisip ko rin talaga na magbanyo sa pagkakataong yun dahil may tira-tira pa din naman akong Jerbox na hindi pa nalinis. At yun na, nalinis na namin ang banyo at lumabas na kami. At naging bayani pa ako sa mata ng teacher namin dahil tinulungan ko si Baby. Muli, ako si Mia at ito ang aking SPG, as in Super Pack na Nern Secret File.